Good morning, Collegiate Davicans. Welcome back dito sa ating YouTube channel. Ayan, Friday na naman. Nangangahulugan na naman po niyan isang araw na lang. At rest day na po ng lahat ng mga may day off ng Sabado at Linggo. So, pa-comment naman guys para po sa mga excited mag-Sabado na. Syempre may pasabog pa rin po ang TVJ po sa atin na kung saan ay baka makumpleto na po ang family ni Ellen. Sino po kaya ang kapatid nitong si Ellen? Di kaya si Main Mendoza? O di kaya si Maha Salvador? Or si Zombie? Po pwede rin, Collegiate Tarikan. So, abangan po natin yan. And eto nga, narito na naman po pala ako, ang inyong ganda na pa sa umaga para maghatid sa inyo ng mga latest na update tingkol po sa TVJ and Legit Dower Cats. Kaya naman kung di ka pa nakaka-subscribe, pindutin mo na ang subscribe button and notification bell para maging updated at una ka sa mga nilalabas po nating mga balita. So pasensya na po kayo, bagong gising lamang po tayo. Ito na nga, ang atin pong update ay pumapatungkol po rito sa pagbabakasyon ng ilan po sa mga Collegiate Americans. Nako, parelax-relax lamang po sila ngayon. Well, wala naman pong masama, they deserve it naman. And si Zombie, bago-bago pa lang din naman po siya sa show business. So baka namimiss niya yung dati niyang buhay na paano-ano lang, chillax-chillax lang, di ba? So hayaan na po natin mga Collegiate Darwin. So, importante na papanood pa rin po natin sila araw-araw. So, maybe, di ba, napapansin po natin na parang every Monday ay parang ano lang po sila, recorded lamang. So, yun nga po siguro yun. Pinag-record na lamang po sila para paglaanan at paghandaan ang mga pagbabakasyon ng ilang Collegiate Americans. Grabe nga naman yon, Collegiate Americans. Iba po ang TVJ. Talagang yung show pa ang mag-a-adjust sa schedule po ng bakasyon ng bawat isa. Grabe nga yun. Para lamang po makapag-enjoy yung iba, yung show na mismo ang mag-a-adjust. And hindi nga lang naman po si Zombie yung atin pong nalaman na nakapagbakasyon. So mamaya pag-uusapan po natin at alamin ang buong detalye hanggil dito. So ngayon, nais ko po muna na i-shoutout no, ang atin pong mga masusugid na taga-subaybay na nandito ngayon parate. Nakikinig at talaga naman pong nakatambay parate sa ating channel para lang abangan ang atin pong mga daily updates. So for today's video, eto po sila. So, shout out and magandarang umaga po kay Sir Johnny Navarro. Ayan, galing mo Miss Gandara, mabuhay ka. Nako, wag naman kayo masyadong ganyan. Baka ma-fall na po talaga tayo sa inyo. Grabe kayo, makapag-komento. Anyway, shout out din po dito kay Sir Nathan Wayne De Vera. Nahihirapan na ako mag-comment. Ba-block out ako pag naririnig ko boses ni Gandara. Grabe nga naman yun. Napakaaga, ang daming bulan. Pero baka ayaw nyo na magkaroon ng top 2. Lahat kayo top 1 na lamang sa ating pa-fall class university. Grabe nga naman. Shoutout din po pala dito no, kina Sir Norberto Ragin. Ayan, magandarang umaga. Sir Royo Mogol. Ayan, kayo din ang gumagawa ng dahilan para matawag kayong fake. Yung fake balaga. Shoutout din naman dito at magandarang umaga kay Lips for Fernandez. Ayan, napakadalang po magkomento. Pero adit po yung masugid na taga-subaybaya. Mula umpisa, parang nandiyan na po siya. Kaya big shout natin, magandarang umaga sa inyong lahat. Sabi niya, hindi matagal. Kung gusto. Kaso, nabili yata itong IPO ng Loslos. Pag gusto. Nako, yun na nga ano kaya no? Ang hirap kasi kapag tayo nangangapa din sa main reason ko bakit ang tagal-tagal naman. Nauna pa itong kay Echo kaysa po dito kay Sir Joey De Leon. Yan na lang po ang yan po iniintay natin para naman magkaroon po ng dahilan na tumigil itong taping. Kasi may panalo po o hindi ng TVJ yung writ preliminary injunction na kung saan bawal gamitin ng itbalega ng tape ink pa rin
mapapahinto pa rin sila dahil for entertainment na yung kay Joey De Leon. And another kaso yan, kapag na-aprobahan yung kay Joey De Leon, pustahan po tayo. For entertainment kasi sila, tapos yung kay sa mga halos host ay for merchandise. Ayan, panibagong lakad na naman po yan ang kaso. O bakit? Kami ang may karapatan mag-live kasi for entertainment kami. Kayo magtinda na lang kasi for merchandise lang ang inyong registered. Nako, sure po yan. Pero yun nga, kailan kaya mangyayari iyon? Talagang ubusan po ata ito ng pera. Kaya guys, sa simpleng pagtangkilik po natin sa mga advertisement, advertisers po ng TVJ, makakatulong po tayo kasi once na napatunayan po ng mga advertisers na talagang sulit po ang pag-advertise sa TVJ, ay mas marami pa pong advertisers ang lalapit at darating po sa TVJ. And kapanay ka ganun, kikita po ang TVJ production and makakatulong po tayo para maipush talaga hanggang dulo ng TVJ ang kaso po na ito. Kahit po gamitin pa siguro ng TVJ ang personal po nilang pera talaga. Samantala, pag-usapay naman nga po natin Kaligit the Weekends ang tungkol dito sa performance ng E18 na kung saan it's a victory mga ka-OG, sapagkat panalo na naman nga po tayo, ang layo na naman po ng ating agawat. Kaya naman congratulations po sa TVJ and Legit the Weekends, of course sa atin po mga supporters, dahil hindi po ito mangyayari kung hindi po sa maigting nating pagsuporta sa TVJ. So ay narito nga po no, sa top program Kaligit the Weekends from Yelsen Nutan Noontime Show. Sa ayan, September 2023 Wednesday, number 1 tayo with 4.3%, ang showtime 2.9 lang, ang It Belega ay 3.1%. So ang layo po ano, parang 1.2 ang diferensya natin Kaligit the Weekends. So ito po ay top TV programs kasi kung makikita po ninyo, nandito rin po ang mga TV programs ng GMA7 like Abot Kami na Pangarap. And eto nga, ay tayo po ay nasa top 12 Kaligit the Weekends. Ayan, nakikita niyo po ba? Medyo malabo eh. Pero ang It Belega ay top 16. O diba, ilan po ang tinalunan? 1, 2, 3, tatlo po bago mag It Belega. And top 17 naman ang It Showtime. Samantala, kahapon naman po Kaligit the Weekends, ko ito lamang po ating na-screenshot eh kasi naman nawala na po agad sa history natin kasi pinanood ko po yung TV5 Philippines pero wala, ang bilis po talaga nila mag-private. Eh tinignan ko rin naman po agad-agad after po nila mag-live pero nawala rin po agad-agad. Kita nyo, nagla-live pa dito ang It's Showtime. So ito na lang po i-re-report natin ano, E80s live sa TVJ official po September 21, 2023, nakakuha po sila ng 115,000 views pagkatapos po kanila, ng kanilang live. So ibig sabihin po niyan 115 katao ang nanood sa TVJ official. Well, ipagpalagay po natin ang TV5 ay nasa 100,000 din. So 200,000 YouTube pa lang. Samantalang itong It Belega ng taping ay 9.5K views lang. Overall na po yun, nako. Ultimo po sa concurrent viewers ay hindi man lang po sila makahabol-habol. Overall pa po kaya, nako, mukha talagang nilalangaw po sila kapag ka nagkakatapatan na. Talagang masasabi po natin na bokya po sila. Nako, pasensya na. Anyway, ang ganda nito na, ang ganda ng cover ng TVJ E80 on TV5. Ang sarap lamang po sa mata. So, yan po yung bago. At the same time, bukas, abangan din po natin ang pagpapakita ng kapatid po ni Ellen. Yun yung inaabangan ko rin eh. Kung sino po kaya. Baka si Maine Mendoza. Anyway, or kaya si Raisa. Pwede rin po si Raisa. At anyway, narito nga po na sa Baguio City, nakapagbakasyon. Itong si Zombie, parelax-relax lamang po siya. And syempre, hindi lamang po si Zombie. Dahil nakapagbakasyon din po ang ilan sa mga Kaligit the Weekends po natin.
So, pati po si Ryan Agoncillo, meron po siyang post dito kay Lucho na kung saan ay kasama rin po ito ata sa FIBA. So, congratulations and a very proud daddy. At syempre, hindi rin po papahuli si Bossing. Ayan, na sila po ay meron ding family time. Ayan, makikita nyo po dito si Poleng at saka si, si Talia. Tapos, syempre, kailangan po yan kasi buntis po itong si Miss Paulina. Luna, Mrs. Pauline Luna Soto. So, syempre, kailangan po ng time dahil ang mga Preggy ay medyo moody po. So, kailangan pagbigyan niya ni Boss Ing. Grabe, napaka-sweet nga naman. Anyway, yan lang po ang update natin ngayong araw. Parelax-relax lamang po ang TVJ and Legit Tarvicans sa kabila ng kanila pong suliranin na kinakaharapinggil po sa paghahabol sa Itbiliga. So, yun lang po muna nung update natin ngayong araw. Don't forget to click the subscribe button and notification bell para po sa iba pang mga balita.